Ang nakita nyo ngayon dito sa aking so magkaparehang G-Shocks. Ang ito isa, bago din battery. Pinalitan, so ayaw maset. So kahit ipipindutin natin. Yan. Bigay nito isa, so bilis lang. So compare natin. So ito hindi siya nag-function. So kahit na AC na siya. So lilinisan natin, cleaning.
Then, ito naman, tatanggalin natin para malinis. Tanggalin na natin itong screen bar. Ayan. Yan, ganito lang pagtanggal ito. Then, basil niya. Yan. So, mabilis lang. So, ang paglinis nito, pwede lang sabon, no? So, brasan natin. So, ang paghugas nito, kahit anong gamitin natin sabon, detergent, dishwashing. Kasi mas mabilis siya matanggal pag tubig gagamitin natin or sabon. Yan siya.